November 10, yan. Pupunta tayo sa Urdaneta, yan, opening ng Spider Philippines, yan, at pupunta rin yung mga ibang ambassador ng Spider sa Urdaneta, sila Breezy, sila Idol Turkey, sila Mikomoto, yan, pupunta yung mga yan. So syempre suot na naman natin tong jersey ni Idol Motoyorski, yan. So yan, kita-kits na lang doon sa SM, no? Yun, so dito na tayo sa SM, no? Yan. Yan, shout out kila sir na humingi ng sticker sa atin. Shout out sa inyo, sir. Voice record muna ako ngayon kasi nagloko na naman yung camera ko, wala na namang audio. Yan, no? Nagmamadali ako dito kasi may susunod pa sa akin, eh. Yan, tinanong ni sir ko okay lang daw mabasa. Sabi ko okay lang. Syempre gawang dekalidad yan, eh, di ba? Hey sir, sali ka sa video, sir. Shout out, sir. Ito po, Steve. Thank you. Shout out, sir. Alright, so nandito na tayo, no? So kararating lang natin. Ang dami ng tao. Andyan na pala sila. Sila Idol Breezy. Sila Mikomoto. Tanggalin mo yung uniform mo, papadala. Kumayos ka. Pa-shoutout na rin, ha? Ano? Shoutout! Hindi na! From Tarlac City, San Luis. Sa Cabelasco na rin, sa kuya ko. Yan, shout out. Juana Paula Estrada. Juana Paula. Richard Amador. Last three. Mananalo na ito tubig. Mineral water from SM Department. Gold Friday. Nakanay. Hindi ka ng mineral water. Kerwin Jan Salvador. Last one para staff. Spider helmet. Naabangan ng lahat. Ilog, ilog, ilog. Sino kaya ang napaka-swerte ng tao? Toto! Friend! Jingan!
Thank you. Pa-shoutout na rin ba? Ano? Discarding GM. Starting. GM. So, big shout out to Starting GM. Ay, nakaka-stay ko sila. Kids na ko, yan na. Aldi Motovlog. Sir, may sticker ka, idol. Idol. Sticker. Ayun, thank you. Swap natin yung sticker natin sa kanya. Ayan, thank you. Right train. Opo. Naman, sir, right train. Thank you, sir. Thank you. Yan, so binigyan tayong mas ata to. O balaklava. Ewan ko kung ano to. Binigay ni Aldi Motovlog yan kasi dalawa yung nakuha niya. Bigay natin sa bago nating kakilala. Yan. Idol! Meron ka na, Paps? Meron ka na? Para sa kambal ko. Dalawa. Para sa kambal ko! Bye, bye! Sige na, sige na. Ako rin, Paps. Pahingi. Yung... Si Boss Yags Gallery. Thank you. Shop tayo sticker. Ay. Hey. Idol, sticker. Idol ang pugi nyo. Pwede na. Idol ang pugi nyo. Pogi daw, pogi. Scam. Vlogger natin. Sir. Sir. Thank you. Okay. Yan sila Idol Breezy, tapos sila Idol Migomoto. Yan. Kasi Idol Moto yun. Sige. Thank you. May sticker ka, Idol? Bigyan tayo ni Idol Breezy, Spider. Yan. Right, so uwi na kami, no? Yan. Kasama natin si Pops. Anong pangalan mo ulit, Pops? Marvin! Pops Marvin, yan. Shoutout sa misis ko. Puro lalaki kasama ko, ha? Walang babae. So kasabay natin siyang uuwi. Taga Kuya po din pala siya.
Yan, shoutout sa mga taga-kuya ko dyan. Yan. Ingat, ingat.